Guys, pag-uusapan natin ngayon isa sa mga phones na paborito natin dito sa local market, ang homegrown Cherry Mobile. Meron silang nilabas na bago, no? And grabe, pinagtangkilikan to ng mga fans. And grabe, saglit lang ubos na. Sold out agad. Ito ang Cherry Mobile Aqua S9 Max. Bagong-bago siya, no? And isang color lang niya, jade green. And very, very nice ang kanang color. Ako na nagsasabi sa inyo. Tara, buksan muna natin at pag-usapan natin kung ano meron dito. So hi guys, ako nga pala si Richmond ng Gadget, Sidekick, and welcome back to my channel. Today, na-unbox na natin ang Cherry Mobile Aqua S9 Max. And masasabi ko sa inyo, very nice ang kanyang color, no? Ito ang jade green, very captivating, no? Though medyo may kahawig siya, no? And masasabi ko, kamukha niya si Redmi Note 8 Pro na halos ganun din ang kanyang color and ganun din ang kanyang form factor, no? Anyways, ang phone na ito meron siyang MediaTek Helio G90T, which is a very nice gaming chipset na hanggang ngayon very much of a performer pa rin and relevant pa rin siya sa 2020. Nilabas siya couple of years ago, no? And ang una nagkaroon din nun ay ang Redmi Note 8 Pro, which is grabe, ang daming binenta din ng units, no? Like ito, first day pa lang ng launch, sold out agad. And sabihin ko sa inyo mamaya yung presyo, no? Magugulat kayo sa baba ng presyo niya. So, isa sa mga means na para makita natin kung gaano ka-okay itong chipset na to ay tingnan ng Antutu score niya. Binigyan siya ng 267,000 points, which is okay. Relevant naman siya, no? Kulang-kulang umabot na siya ng 300, which is yun ang hinahanap natin at the very least ngayon sa 2020, no? Para sa isang gaming phone. Then, tinignan din natin ang kanyang 3D mark, no? Para malaman natin kung okay nga ba siya mag-run ng mga 3D games. Binigyan siya ng 2,531 points dito sa Slingshot Extreme, which is for me, ito, masasabi ko, relevant sa pagdating sa gaming. Masasabi ko, okay dapat to sa gaming. Then, sinilip din natin ang kanyang score sa Geekbench, 517 points. Then, ang kanyang multicore, 1,629, which is okay ang score na to for mid-rangers. So, nalaman na natin ang mga benchmark score. So, ngayon, tingnan natin kung gaano kalayo ang kanyang mararating sa gaming. Tingnan muna natin sa Call of Duty, sa kanyang settings. Ang graphics quality, pwede mo i-set sa very high din ang kanyang frame rate. Pwede mo ilagay sa max, which is yun ang pinakasagad na kaya nitong phone na ito. Then, masasabi ko sa inyo,
Wow! Ang sarap maglaro sa phone na ito, no? Yung wala akong masyado na feel na frame drops. Halos masasabi ko 0 to none ang frame drops. Suabe, smooth ang kanyang laro. Then marinig ko ang kanyang gunshots sa loudspeaker. Yung mga baril, no? Very, very nice, malutong ang kanyang gunshots. Ito talaga masasabi ko, okay for gaming tong phone na ito. Then, tinry ko rin maglaro mga games like PUBG and Mobile Legends. Okay din siya, no? Wala ka problema. So guys, pag-usapan na natin kanyang display. Meron siyang 6.3 IPS LCD FHD Plus na display. Wala siya sinabi, no, kung anong klaseng Corning Gorilla protection or hindi man lang siya Corning Gorilla. Wala ako nakitang specs online. Then, ang kanyang likod, no, hindi natin alam kung glass or plastic, no? Pero mukha siyang glass. Kasi yung kamukha niya, na si Renon 8 Pro, is a Corning Gorilla Glass 5 protection. Ito, hindi natin alam. Wala tayong nakitang specs online. Kung anong klaseng protection na meron nito, no? Pero mukha naman siyang glass. And pag pinatugtog ko, yan, mukhang tunog. Glass naman siya. Pero don't quote me for that na sinabi ni Gadget Sidekick na, uy, glass ito. Sinasabi ko lang, baka glass. So, tinatry ko pa rin i-identify. Tatry natin itanong sa Cherry Mobile kung glass nga ba yung likod nito or plastic. Ipopost ko na lang sa comment section or sa description box kung nalaman ko na ang sagot. So, kanina habang naglalaro tayo ng Call of Duty, mafe-feel ko hindi siya ganong kainit ang likod, no? Halos kalahating oras ako naglalaro. Dahil meron siya liquid cooling technology, nagpapalamig sa internal sa loob, sa GPU, sa CPU, para hindi mapaso ang iyong mga daliri habang naglalaro. Tinry natin manood ng YouTube dito, no, sa phone na ito. Eh, masasabi ko, uy, okay ang kanyang display. Though masasabi ko medyo malaki lang ang kanyang chin sa baba, pero nevertheless, okay na okay ka ng display. Meron sila tinatawag dito na True View Display sa phone na ito, which makes this phone nice for watching movies, watching Korean novelas, watching Netflix, and of course, syempre, playing games. Then meron din siya high-res audio. Meron siyang Smart PA audio chip na nagpapaganda sa resolution ng mga tugtog, no? Lalo kung ka ng mga medyo suspense na movie mafe-feel mo, parang okay medyo magandang ang sound output nitong phone na ito. And guys, pag-usapan natin ang kanyang 4 na camera sa likod. Meron siyang 48MP na Sony IMX582 with an aperture of 1.79 as its main camera. Then meron siyang 8MP na ultra-wide lens na aperture 2.2. Then depth sensor na 2MP. Then macro lens na 2MP din. At the same time, sa harap, meron siya 32MP na front selfie camera, which is okay na okay to para sa mga mahilig mag-selfie. Better resolution, better definition sa pagkuha ng mga selfie. So, tingnan muna natin ang ilang shots na nakuha natin from the rear camera. So yan, nakita natin mga shots. It's surprisingly good. Ang kanyang 48MP, no? Siyempre, sinamahan siya na Sony IMX582. So expect ko yung mga shots, no? Should be good. And really, maganda na mga shots na outdoors. Then pagdating sa indoors, meron mga ilan, okay naman. May mga ilan medyo nagwa-wash away konti dahil sa kanyang pixelated na output, no? Siyempre, madilim. Now, tingnan muna natin ang kanyang camera sa harap for selfie shots. Okay, sa bright outdoors, okay na okay ang kanyang camera. Then pagdating sa indoors, so medyo low light, okay, masasabi ko, nakukuha pa rin naman niya yung definition dahil sa kanyang 32MP. Then nag-try tayo kumuha ng selfie sa totally dark na area, no? Nag-flash pang screen para act as a LED flash, no? Para yung mukha ko, hindi mukhang madilim. Ito, matino. Guys, yan natin ang kanyang video sa kanyang 48MP na rear camera. Guys, it's surprisingly good. Masasabi ko sa inyo, okay ang kanyang resolution, very sharp, very nice, very vivid. Then, yung, yung image stabilization nito, kung meron man, pero walang nakita sa settings, okay, hindi siya super duper tagtag pagdating sa video dito sa rear camera. Now, tingnan natin ang kanyang video naman sa selfie camera. Guys, this is how it looks like when you're vlogging using the front camera of the Cherry Mobile Aqua S9 Max. Not bad.
Pretty impressive. So guys, this is how it looks like when you're vlogging inside low light area using the Cherry Mobile Aqua S9 Max. So guys, this is how it looks like when you're vlogging outdoors on low light area using the Cherry Mobile Aqua S9 Max. Oh, ha? Okay na okay. I was blown away dito sa kanyang selfie camera for video, no? Very, very nice. Wala akong masabi. It's a really surprise sa ganitong price range na may ganitong camera kaganda pala. Thanks to Cherry Mobile for bringing something this good at the lowest price possible to us. Now, pag-usapan natin ang kanyang battery. Malaki-laki ang kanyang battery. 5,130 mAh of battery. Then, kaya naman support up to 18 watts of fast charging. Then, ito. Tinry natin i-drain ang kanyang battery down to 7%. Then, chinarge natin pabalik ng 100% using the same charger and the same cable sa loob ng box. Nakakuha tayo ng best output is 12 watts. Then, umabot tayo ng 2 hours and 55 minutes just to complete the full charging cycle. Which is medyo may kabagalan. Hindi ko masasabi na mabilis siya, no? Kasi halos kulang-kulang 3 oras para mapuno lang yung battery. Then, sinalang natin yung phone na ito sa battery stress test under PC Mark. So, magdamagan to, no? Nakalagay siya sa 50% na brightness. Niran natin itong stress test. No? Then, binigyan tayo ng 11 hours and 41 minutes, which is, for me, okay, not bad, an average. Alam naman natin si Helio G90T, hindi talaga siya matipid sa battery. Medyo may katakawan nga siya sa battery. Pero, malakas lang naman ang kanyang performance na binibigay sa'yo. So guys, natapos na rin tayo sa review natin ng Cherry Mobile Aqua S9 Max. And masasabi ko sa inyo, no, this is a really, really surprise phone bago magtapos ng taon from Cherry Mobile. And ang kanyang presyo, naka-sale siya ngayon, no, from 9,990 ang kanyang original price. Binabaan nila, no sa first day, 6,990. Then right now, naka-sale pa rin siya, 7,990. So sa 7,990 na binayad ninyo, hindi lang ang phone ang makukuha ninyo. May extra siya pang bonus, no? May kasama siyang free na case, no? Ang ganda ng case niya, no? Pang rugged. Then, meron pa siyang game controller na kasama. At the same time, meron pa siyang Bluetooth speaker ng Bumblebee. O ha? Saan ka pa? Talagang value for money itong Cherry Mobile Aqua S9 Max. So guys, kung gusto niyo magkaroon ng gaming phone na okay, I personally recommend, no? Good for gaming, good din for watching movies. Okay din ang kanyang camera, surprisingly. Ito ang highly recommended phone ko before mag-end ang taon, or if nag-start na ang 2021 kung pinanood tong video na ito, I still highly recommend this phone, the Cherry Mobile Aqua S9 Max. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like, subscribe, and click that bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga videos dito sa Gadget Sidekick. So, I hope magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam na sa inyo.